So, paano nga ba mag-add ng CSS sa HTML? There are 3 ways para makapag-add ng CSS sa HTML. Una, by inline styles, using the style attribute in the HTML start tag. Second one is embedded styles, using the style element in the head section of a document. The third one is external style sheets, using the linked element pointing to the external CSS file. So, punta tayo sa demo para maintindihan natin ang bawat isa. Ito yung example ng inline style. Meron akong HTML document sa kaliwa, tapos yung output niya nasa kanan. Meron akong ginawang elements, h1, p, at div. Sa bawat element na yun, may style attribute. Tapos nakalagay doon yung mga style ng bawat element na yun. So for example, h1 may kulay red, font size 30px. Tapos sa p element naman may kulay green, tapos may font size na 22px. Sa div naman merong blue, tapos may font size na 14px. For embedded style, meron tayong style element sa head section. Tapos, in-stylean natin yung body. Nilagyan natin ng yellow-green yung background. Tapos sa P element naman, may kulay na X color na FF. So sa mga later tutorial natin, i-discuss ko kung ano yung X color na yan. Dito, may dalawa tayong document, index.html tsaka style.css. Tapos sa baba yung output. Para makapag-add tayo ng CSS, ginamit ko yung link element na nakalagay sa head section. Tapos may style sheet, tapos href, tapos yung pangalan ng CSS. Tapos sa CSS naman, pinalitan ko yung background ng body ng light yellow. Tapos yung font size natin by default is 18px Arial sans serif. Tapos yung h1 naman may kulay orange. So ano ba tong font tsaka background tsaka color na to? Di-discuss ko to mamaya sa later tutorial. May isa pang way para makapag-add ng CSS sa another CSS. Ito ay yung paggamit ng importing the style. Sa example na to, meron tayong CSS embedded at in-import natin yung another CSS galing sa another CSS na folder. Tapos ang laman ng style.css ay ganito. Ini-stylean natin ang body. At meron tayong another CSS sa embedded styles. Pag in-open natin to, nag-apply yung sa body at yung p element.